So hi guys! Welcome back! It's me, Larnie again, and you're still watching on my YouTube channel. So ayan guys, sa lahat, habang nandito tayo sa Bangkok, so gagawan na natin siya ng review para at least, 'di ba, hindi natin makalimutan. O, 'di ba? So ayun nga guys, andito pala kami dito sa Bonsiri place, Bangkok Hotel. Dito, unang-una pala, dito kami nag-i-stay. Pero bago tayo pumunta doon, unang-una, paano pala tayo nakarating dito? Ayan. So, isahin natin siya guys, himay-himay natin siya. Parang yung paghimay ng laman ng chicken. Ayan, yan yung gagawin natin. And then bago pala guys, bago pala tayo pumunta doon, ito pala, yung nakalimutan ko, yung ating sinisilip dyan. Ayun, vlogger din yan, Jomar Vispo. Hindi lang siya masyado active pero nagva-vlog siya. So you can follow him sa YouTube as Jomar Vispo. So ayun guys, so yung ating, so actually ito pala promo lang siya. So promo, nakakuha tayo ng promo. So pag nagbabalak kayo pumunta dito sa Bangkok, pwede na kayong mag-book in advance or tumingin kung like merong mga promo si airline. So yun, i-book nyo na siya. Yung ating nakuhang book is 4,900, yung akin 990. Yan, yung akin. Tapos, so back and forth na yon. Yung accommodation natin, ito pala, 3 nights and 4 days dito tayo sa Bonsiri. So, yung ating accommodation is 6. 6 plus. Yeah, 6 plus. Bro, yun. Pero, like, if solo traveler ka, pwede kang kumuha ng like yung dorm type. Wherein, ang disadvantage lang nun is marami kang kasama sa room na hindi mo kilala. So, pero kung gusto mo talagang ma-experience yung ganon, pwede ka mag-book. Meron dito, actually, nung nakita ko sa isang site, booking site, like, meron lang silang 431 per night. So, okay na tayo sa airline, okay na tayo sa accommodation. So, ngayon, from the airport, dun mismo sa airport papunta dito sa accommodation natin, we suggest na mag-book kayo ng Grab. Okay? So, yung Grab na yon at least fix yung babayaran nyo doon. So, mag-Grab kayo, like, aabot lang ng like 500 to 600. Ayun. Tapos, pero of course guys, hindi naman yung magaganda lang yung sasabihin namin. So, actually we tried din yung taxi, yung taxi meter. So, andun na kami. And then, yun nga, yung parang the more chika sa driver, The more bayad. The more bayad or singil si kuya. Parang ganon. Pero yun lang yung napansin namin kasi parang medyo mahal ng konti. O yung sa pala, pwede kayong magpapalit na ng pera sa airport mismo. Ayun. Yeah, madami kasi sa airport. Oo, marami sa airport, which is yung another kwan na naman namin to. Parang, can we call it failure? Oh my God! Kasi kwan instead na sa airport kami, ang nangyari, nagpapalit kami sa airport pero hindi namin pinapalitan lahat yung pera namin. So, ang range doon, ang rate doon is mas mataas compared na dito sa labas. So, parang ang instinct kasi namin is mas mura doon and then mas mahal sa labas. Ayun, better na magpapalit na kayo ng pera sa airport mismo bago kayo lumabas. Tapos yun pala guys, yung oras pala dito sa Bangkok is parang Bangkok.
Behind siya ng 1 hour compared sa Pilipinas. So, mas ahead tayo sa Pinas ng 1 hour. Pumunta kami ng Khao San Road, wherein doon na yung night market. Nag-night market kami. Sobrang ang daming food. Sobrang lahat. Masasarap yung food. Tapos, Nakatikim na kami ng legit pad thai! ayun. Favorite ko yun, yung pad thai. Approve yun. Tapos, yung tom yum. Recommended namin na doon kayo kumain Ayun. sa Meroko Jojo Pad Thai. True. So, ayan nga guys. Ayun na. Ipropromote ko. Pag nagawi pala kayo dito sa Thailand or dito sa Bangkok, pag napunta kayo or nagawi kayo sa Khao San Road, ayun, puntahan nyo yung Roko Jojo Pad Thai. Masarap. Sa may tabi lang siya ng McDonald's. Ayun, masarap siya. Tapos, si Kuya, Oh my God! Ayun na. pala, while exploring pala doon sa Khao San Road, nakamit kami ng isang mama. Ayun, na nagsisell siya ng something package or tour. Ayun. Pero yon ang ginawa niya, ang unang bigay sa amin is 150 from our accommodation to floating market, which is yun yung Ano yung Ratchaburi. Yon, parang outside na yon ng Bangkok. Parang considered as province na siya. Kasi lumabas na siya ng city. True. Parang Manila lang, Metro Manila, and then nagpa-Cavite ka or Rizal ka. Parang ganon. Tapos, ayun, so 150 ang sabi niya, and then, ginawa namin is tumawad kami ng 120, which is okay yun sa kanya. So, ang nangyari, susundayin niya kami dito, and then, papunta, and then, aantay niya kami sa floating market hanggang matapos, and then, babalik. So, yun, second day. So, yung second day namin, yun, gumising kami or umalis kami dito ng like 7:30 ng umaga, and then nakarating kami sa Ratchaburi ng 9. Mga 9 na siya. So yung travel time is like less than 2 hours. Parang ganon. So yun, after nung andun na kami sa floating market, syempre kukuha ka ng package ngayon kung ano yung gusto mo. Like, merong boat, floating market, and then temple, which is yung parang package 1. Yun yung 1,500 baht. Tapos, meron yung package 2, like boat, floating market, shooting, and then parang crocodile, ganon. Or elephant. No, parang ganon. Tapos, meron pang isang sea. Yung all na. Oo, yung all na like 2,500 ata yun. 3,000. Or 3,000. And then, yung isa, yung travel, ay yung package 2, yun yung 2,000. So, ayun. So, ang kinuha namin, syempre, 1,500 lang. Kasi gusto lang namin ma-experience yung Oo, Bangka. 2 hours yung sa floating market. At saka, dadaan kayo ng Coconut Sugar Factory, wherein meron lang free taste ng Coconut nectar. Oo, coconut nectar. Like yung parang tuba lang yun guys, nasa sa Pinas. Kung familiar kayo. Tapos niluluto talaga doon yung parang yung sugar, ginagawang sugar. Ayun. Tapos after nun, temple, and then balik na. So yun yung aming day 2. Hapon na ng day 2 namin is sa Central naman kami. Yes, sa mall. Sa mall na shopping mall. Okay naman. Tapos yung sa shopping mall pala, parang maraming kwan eh. Yung parang street food na nasa loob ng mall. Meron silang doon. Ang tawag kasi nila doon is parang food patio. Ayun.
So, yun. So, maganda rin, masarap yung mga food, pero mas na-appreciate ko yung food sa labas sa namin. So, day 3 namin. So, yun yung pupunta kami ng temple. Temple hopping kami! Ayan. Temple hopping. So, alis kami dito lang like 8, ganon. Yeah. Actually, 2 temple yon yung pupuntahan namin. And then, yung hapon na, yun yung free time na namin, na wala pa kaming itinerary for that Yes, mag-iisip pa day. kami. Oo. So far, so good naman yung experience namin dito, guys. Tapos yung food, sobrang i-try nyo, promise, hindi kayo magsisisi sa food. Tapos yung cost pala ng food dito, nag-range siya pag sa mga noodles lang like 50 to 50 to 100. Or kung medyo maganda-ganda yung medyo kakaiba yung food mo, like 50 to 150, parang gano'n. Tapos, ano pa ba yung mga... Ay, ito pala guys, hindi pa namin na-experience yung sa tuk-tuk na taxi. Yeah, bukas yun. So, hopefully tomorrow, itatry namin siya. Tapos guys, dito pala, meron ako nakita sa mall. Imagine, yung sweet potato, yung kamote, binibenta nila dito yung nilaga na. Sa mall pa yon. Compared sa atin, di ba? Ang arte-arte ng mga Pilipino talaga. Ayaw nilang kumain ng kamote. Samantalang dito nga, kinakain nila sa mall pa binibenta. Culture-wise, tao, pagkain, sobrang perfect. Oo, ma-appreciate mo siya pag nandito ka. Tapos, ayun, okay, parang actually mababait din yung mga tao dito eh. Oo. Ayun. Mababait naman sila. Tapos, siguro guys, ipapakita ko rin yung sa inyo yung aming nabili na kakaiba siya. Can I have the ganon? The soap? Kakaiba siya. Ito pala, sige. Ito, pag pumunta kayo dito, actually sabi ko sa inyo, maraming mabibili dito eh. Kakaiba. So, wala sa akin eh. Ipapakita ko yung isang soap, yung design nila guys. Sobrang fun. Look! Oh. Charan! So, syempre hindi nyo masyado makita. I-open natin. Charan! O, diba? Nakakaloka. Oh. So, sabon to guys. Sabon. So, like, ito, 3 for 100. Yeah, 35 Yan. ang isa. Yeah, 3 for 100. So, ayun. Alam mo paano bumula to? Itago na natin. Nakakaloka. Alam niyo paano bumula to? Paano gamitin to? Tapos, so kapag nagawi ka pala sa Causan Road, meron kang dapat na to-do list. Ayun, dapat daw kumain ka ng street food, which is check, nagawa namin. Tapos, magpa-massage ka, which is check, nagawa namin. Magpatattoo ka, pero yun yung hindi namin nagawa. And then, have fun. Ayun. Bali, yun lang yung to-do list ni Causan Road kapag pumunta ka. So, yun. Gusto din namin. Tapos, guys, pala yung sa massage. Grabe, kahit sa kalye siya ginagawa. Hindi sa, actually sa, meron din mga space sa room, ganon. Sa mismong stall nila. Pero, yung kwan talaga, yung meron talaga, yung sa kalye lang siya ginagawa. Doon, nakahiga, ang daming mga nagpapamassage, usually mga foreigner. Kahit anong massage. Mga girls, ayun, mga jutanders na gano'n. Usually, jutanders na Jews. oo, nagpapamassage sila. Tapos, ano pa ba yung pwede naming i-share sa inyo guys? Kaya mura lang naman ang massage dito. Oo. Tapos pala, sa souvenir naman, ito pala, sa floating market. Kung bet nyo talaga, ayun na, wag do kaya nga kayo nag-floating market, kaya ka pumunta dito, pwede namang bumili. Pero, wag lang... Sobra.
parang hindi lahat bibilhin nyo doon. Yes, Kasi approve. sobrang mahal yung Parang mga triple. promise, yeah. Sobrang mahal yung price doon compared dito na sa labas. Imagine yung sa ref magnet nila. Yes. 1,000 baht, 13 pieces lang yun. And pag May free na yun. Yung tatlo nun, free na. Tapos, pag dito, bumili ka sa labas, 50 pesos, 50 pesos, 50 baht lang siya. So, better na kapag pumunta kayo ng floating market, bumili kayo, pero wag lahat bilhin nyo doon. Tapos, yun, tapos yung the rest, yung karamihan na, bilhin nyo na dito sa labas. Siguro yun muna yung ating kabuuan ng ating content ngayon. Sana at least nagkaroon kayo ng idea kung paano mabuhay or kung paano magbakasyon, kung paano or kung saan pupunta, saan yung pupuntahan kapag nandito ka sa Bangkok. So ayun guys, siguro yun lang muna sa ngayon. Sana nalinawagan kayo or makapag-budget na kayo if ever nagbabala kayo pumunta dito sa Bangkok. Guys, maraming salamat sa panonood. Ayan, sa pagkikinig. Ayan, ikaw na nakikinig, ikaw na nanonood. Oo, ikaw. So ayun, thank you so much. At sana po sa mga hindi pa po nag-subscribe, please like and subscribe. Bye-bye everyone!